po ng pusit. So sa mga bangus din po natin ay 100 pesos din po na tumpukan na pandaing, no? Tilapia, no? Ito po yung tilapyang sinasabi nating plapla. So 100 pesos ang isang piraso, no? 120 naman po ang isang piraso doon. No? 100 pesos, no? Plapla. Plapla lumilipad. Yan po yung tilapyang plapla, no? So 90 pesos ang isang piraso po ng ating bangus at 70, oh. Hindi kayo sa akin. So, ang per kilo po ng ating galunggong dito ay 200 pesos. So, may mga 100 pesos din po na tumpukan, no? Tsaka matambakan, no? Sabi ka lang! Sama lang sa mga bragil. Mga bragil na.